Anong gagawin mo kung may kilala kang biktima ng human trafficking? O di kaya naman ikaw ang biktima ng human trafficking? Patuloy ka na nga lang ba magmamangmangan? Ipipikit mo na lang ba ang iyong mata sa mga katotohanan? Halina at tuhayan ang istorya ng 16 na taong gulang na si Lola mula sa probinsya ng Quezon. Alam niyo mga kumpare? Kumpare. At narap na ako sa buhay ko. Hindi ko naman alam kung paano matutusunan pa ang buhay namin ni Elena. Eh, may tutulong ba ako sa akin? Pera lang ba ang kailangan mo? May kilala ako. Nagbebenta siya ng mga babae. Pwede din yung anak mo dahil maganda naman yung anak mo. Sigurado ako, mabebenta siya doon. Kapalit ng malaking halaga. Anong gusto mo, pare? Awat na yun, pare. Gusto mo ibenta ko sarili ko naman? Hindi, pare. Mali ang sinasabi nito eh. Tama na yun, pare. Madadaan naman ito sa maayos ang usapan eh. Susunod na lang natin pag-usapan ito. Dahil baka nakakainom ka na rin. Mali, pare. Malalim ng gabi. Sige, kamare. Kamare. Pare, may punto rin naman si paring ano. Ay walang wala ka na rin mong pera. At saka baon ka pa sa utang. Alam na naman naman pare, pinagdaanan ko mula nang mawala yung nanay ni Elena. Sobrang hirap. Hindi siya ko binubuhay yung anak ko. Sinabi ni Pare Canor? Pare, alam eh. Hindi ko pa masasabi ngayon, pero pag-iisip ako, pare. Pare, sobrang mahal ng mahal nila. Pare Rigor, alam mo naman na napapaba ng ating inong matatay. Malakas na rin ang buhos ng ulan. Kaya, time alis na rin. Sige, pare. Pang araw, pare kita. Buhay. Nena! Na! Uy, tayo, nandiyan na po pala kayo. Saan po kayo nagaling? Diyan sa parang Jay ko. Anak, kamusta mo ng pag-aaral mo? Okay naman po, tay. Kakatapos ko lang kung gumawa ng assignment. Bakit ba? Ay, ito si parang Diego at parang Kanon. Inaano ako ng mapag-aaral ka sa... Gusto mo naman mag-aaral sa Manila, di ba? Opo, tay. Hindi. At nasabi nga sa akin na mga parang Kanon eh. Merong magandang oportunidad na sa Manila para tapos na mag-aaral. Ay, mamalaman, ipapayag ka ba anak? Ay, opo naman, tan.
Matagal ko na pong pangarap na makapag-aral sa Maynila kahit punong nabubuhay ko po. Maraming alam yan. Lalo na naman natin yung aking mamina na makapag-aral ka namin sa Maynila. Yan mo anak, bukas na bukas. Sigasuhin ko yung nakalala ko, kausapin ko para makapasok ko sa Maynila at tapos yung pag-aaral mo. Talaga po, Itay. Maraming salamat po. Siyempre naman anak, basta para sa'yo. Dati gagawin ka. Anak, bigla po naman ang kape. Sige po, Tay. Ito na po ang kape niyo, Tay. Salamat anak. Hindi pa ka nagbukos na bukas ay lalakad na kayo. Sinasabing no one in this world can love a girl that his father. Yun nga ba ang mangyayari sa storyang ito? Mang Rigor, napakaganda ng anak mo. Napakalaki ng potential niya. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko talaga gusto itong asya na gagawin ko. Dahil siya na lang yung naiwan sa akin ng nanay niya. Dahil dalawa na lang nga kami kung magsama sa buhay. Mang Rigor, alam naman natin na hindi mo siya mabibigyan ng magandang buhay. Kung isasawa mo siya sa akin, mas gaganda ang buhay niya doon. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung ano yung kalakaran yung mga kahihinatnan. Ano pa siya gagawin ko ito? Gusto ko siya mabigyan ng magandang buhay. Bagay. Yung iba lang ang meron. Dahil bata at napakakilis na Elena, 50,000. Ito, 50,000. Makipare mo na. Sana magaan mo yung mga sana wala nang makalam ng mga bagay na nag-usap. Dahil nga sa kauhawa ng dalalit ang makapagtapos ng pag-aaral, walang atubali ito'y kanyang tinanggap. Ngunit nang hindi niya alam, dito na magbabago ang kanyang buhay. Yes, Elena. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Magiging doktor na po ba ako? Oo, Elena. Pagpapad mo na mga pangarap mo. Matutulungan ko na po ba si tatay? Oo, Elena. Mas gaganda ang buhay mo dito sa Manila. Maraming salamat po. Dahil po sa inyo, magiging doktor na ako. Basta para sa'yo, Elena. Maraming maraming salamat po. Tara na, Elena. Papakabait ka dun, Elena, ha? Oo, ano po. Masaway. Dito na tayo, Elena. Madam Gloria! Sino po sila? Nandyan ba ang Madam Gloria? Ano po kayang kailangan? May importante lang ako sasabihin kay Madam Gloria. Halika ito sa kaibigan. Halika, upo muna po kayo dito, tatawagin ko lang si Madam. Salamat. Madam, may naghahanap sa inyo. Sino yon? Ano sadya mo dito? Sino pati yung kasama mo? Ito na nga, Mami. May dala akong bata. Napakaganda at napakakinis. Ay, talaga ba? Fresh pa ba yun? Oo naman, mas fresh pa sa gula. I never been touched, never been kissed. Tayo ka nga, Ining.
natin pag-usapan. Ay, ano po yung pag-uusapan niyo? Oh, wala kay Milena, yung mga gagastusin mo sa eskwela. Maria! Maria! Pakidala na si Elena sa kwarto niyo. Elena, pakabait ka dun, ha? Ako nang bahala dito, ma. Mami, napaka-fresh ng batang yan. Sige, 100,000. Kati, parang ang laki naman nun. Hindi ko kakayari. Mami, hindi ka nalugi dyan. Never been kissed, never been touched. O sige, 90, mami. 80, sarado. Mami, parang lugi naman ako dyan. Pero sige, dahil mami kita, go. Tatawagan ko nga pala ang customer. Thomas. Hello, Jordy. May bago ako dito ng ano, baka gusto mo. Pumunta ka dito mamaya. Maro. Sige, sige. So, bakit ka nandito? Para po makapagtapos po ng pag-aaral. Ay, naku, ganyan din yung sinabi ng tatay ko. Good luck na lang sa pag-aaral. Bakit po? Ay, naku, basta ihanda mo na lang yung sarili mo. Si Mangkat na ang bahala sa'yo. Hoy, kayong dalawa, umanda kayo at may darating tayong bisita. Bossing, saan ba talaga tayo pupunta? Basta, sigurado ako mag-e-enjoy sa pupuntahan natin. Ilang po naman na para ka na lang tanggulay. Uy, Bossing, huwag ka na mumaigay, baka may makarinig. Oh, sino pala pinarada yung kotse? Andun na, Bossing, sa likod. Maayos na naka-parking. Sigurado yun mo, baka kasi magpulatan tayo. Pero, kahit anong mangyari, huwag ka maigay sa girlfriend ko, ha? Opo, Bossing, akong bahala sa'yo. Sige, yan gusto ko sa'yo, eh. Madam Gloria! Madam Gloria! Oy, Georgie! Nandito ka, pasok ka. Kumain na ba kayo? Gutom na ako, pero iba yung gusto ko kayo. Uy, sakto. May ano ako dito, may bata na bago. Sakto-sakto, meron akong kasama dito na matagal na din nakakalim. Kumayaan, papakilala. Halika kayo dito at may papakilala ako sa inyo. Maria, Elena, tumayo kayo dito. Ito yung bago ko si Elena at ito naman si Maria. Alam mo na. Uy, boss, parang gusto ko na. Madam, gusto mo lang alaga ko. Tara, sige, doon na kayo sa kabilang kwarto. Let's go, please. Georgie, ikaw na bahala dyan, ha? Sige, madam. Ayon nga sa batas ng Pilipinas, Republic 9208 o mas kilala sa Anti-Trafficking Person in Act 2003 na naglalayong bigyang proteksyon ng mga kababaihan at mga kabataang ibenta o gawing eksploitasyon sa mga ibang tao. At kung sino man ang lalabag sa batas na to ay maaaring mahatulan ng 4 na taon at hanggang 10 taon na pagkakakulong. At kung sino man lumabag dito ay makakapagbayad ng 50,000 hanggang 500,000 pesos. At
at kung nakakakilala ka man ng ibang biktima ng human trafficking o kahit anumang uri ng trafficking, maaari mo itong i-report sa mga otoridad.